when you are a foreigner, you do not know exactly what is happening in this country. You don't even investigate. You only show. Usay mga cancer, ako nga pala si Paulo. So ngayon, daanan natin ang mga memes na pinadala nyo. Tingnan natin anong tema ang meron niya dahil kakatapos lang ng tigil-tikol to ng buwan. At kinakabahan ako. From Ray Senicio. Wait! Tumimik ka! Powder naman ako ng basyang mo! Asya ka na dalawang ang kanin! Bastos ka! Lagyan mo na rin ako ticket! Dumi-dumi mo! Meron ba kayong chapsuy? Wala po! Meron ba kayong adobo? Ano po? Meron ba kayong bulalo? Meron ba kahit na ano? Gigigit mo! Wala! Masaya na ako eh. Pero kailangan natin lagyan doon. Okay, sige. Bagay talaga sa raspy voice sa kanta nilang Order Taker. Ang ating best-selling PhD. Maraming salamat. From John Ma, Talk Dirty to Me. Ang dumi-dumi mo, ang dumi-dumi no. Total, tapos na Nobyembre. Pwede na uli kayong magpakabastos. Diba? Kaya kahit hindi naman nawala, alam ko naman, mas may karapatan na kayo. Ilabas nyo na ang inyong lagkit. Tapos pag kayo nakabuntis, problema na naman yan. Sunod, from Ision. Copyright na naman to. Tangina mo! Tangina mo! Zero reketo. Ayoko nang makapiright. Konnichiwa, magsi tayo. Maayong gozaimasu sa inyong tanan. Makala nyo alam ko yan. From Josia. Puso kong hindi Copyright. masaktan kung hindi. Kamukha ka niya. Hindi na lang makaka-copyright umasa para sa ating dalawa. Giniginaw na aking YouTube channel. Tama na. Sunod. From Timothy. Ang PhD payaso ng kalsada, maraming salamat. Ito na ang pinakamagandang edit nung nangyari kay Doktor, sa totoo lang. Sunod! Kaya dyan, papalakpakan natin si Timothy. From Lowell. What is the legal age in the Philippines? 12. What? Seryoso? Copyrighted sa... Hindi ko pwede pakita. Basta kapatid, di iba na leche. Mga baboy karga kayo, mga leche kayong hinayupa kayo. Lahat! Sunod! From Emmanuel. Matabay natin yung dilaan. Jack Stauber, ang bagong Robert Wade. Kailan ba? Ah! Ito YouTube, wag! Wala akong ginagawa. Takpan ang kailangan takpan. Okay, sa iba na lang ang pwede. Pampamilyang channel po tayo. Hindi ibig sabihin ng buong pamilya ang kailangan yung ganyanin. From Tapos. Konnichiwa, lumalaban na naman. Maayong gozaimasu sa inyong tigang leche. Porket tapos na Nobyembre, wasakan na kayo ng mga ochinchin. Sunod! Yep. Ice cream. Walang salamat dahil demonetize na naman tayo. Pwede ba pag patapos na yung taon, magkapera na tayo? From Ria. Ganito ang nakikita ng pandesal. Parehentay lang. Bango! Yan, dyan si Ibana. Ang pamilya po kaming channel. Wala po ibig sabihin yun. Ako, ang kilabot ng mga may girlfriend at ng mga nanay. Di ba, Ma? Wala ibig sabihin yan, di ba? Oh, di ba? Alam niya, alam ni Ma. May nag-tiktok. Okay na, may karapatan ka na kasi tapos na Nobyembre, di ba? Pwede mo na anihin para handa ka na sa gera. Sunod, Lisa's new boyfriend is now trending. From Angat Ka. Yan, kasi tapos na November. Yan, sige. Manlandi na kayo ulit. Ang laki na nagagawa ng color grading di ba? Para yung kanina sa Order Taker. Kaya kumain ka na lang. Is it good? Yes, sarap, di ba? Sarap yung spongha. Yes, hawakan mo ko, Lisa. At iba na.
From Japanese to Pinoy, iba na to Koreana. Diba? Annyeonghaseyo gozaimasu. Bakit siya nasa ibabaw ng dishwasher? Para mabango, di ba? Oy! Ako maghugas ka na. Sorry, lumalabas ang aking naipong spermazoa. Paalam, Lisa. Sino comment nyo? Ibala Alawi o Lisa Blank Pink Nips? Pumili na kayo. Sunod. From Stans. Uy! Ba't ka tumatakbo? Tinawagan ako nung tomboy. Finger daw! Finger daw! Finger down! Eh, ayoko Gawin natin. Gawin nyo na 5 beses. Nahiya pa kayo. Ba't ka tumatakbo? May Mio! Sayang! May Mio! Sayang! Ay, sarap. Kailangan ko na ilabas yan. From Zul. Yan. Diba? Kaya tayo nag-ahit ng ating mga rambutan, diba? Para handa na tayo dyan. Ano ginagawa mo, Hammerman? Mga tigang ng Desyembre. Sige. Anong hinahawakan mo dyan kay Hammerman? Sunod. From SEA Games. Ang mga naglalaruan ng mga pusa. Kaya laruin nyo lang. Nung nag-sister challenge sila, iba na. Parang ganito rin na nakikita ko. SEA Games number 1. Witigang Aswan. Sunod. From Joselge. Ibang medalya makukuha mo dyan. Ang medalya ng responsibilidad kasi akalagaan mo anak niya. How many did you see? 14,605,000. How many did we win? 1. Gold medals 3,000. Ganun karami ating mga gold medals. Magaling! Mga atletang Pinoy. Sunod. From Kinan. You're beautiful. But she's... Oh, shit! Ay, sino mananalo? Ivana Senpayo, Enka Chan. Sino mananalo? Comment below. Mga maayong pantog sa inyong tigang. Sino mananalo? Ako ni Chiawa. Sunod. MNL48 Inuman Session. Anong lasa na? Ay! Ano yung baby? Kopa! Ano nangyayari? Sumasyat sila ng gatas? Yamete! Anong lasa? Ako. Iba kasi yung lasa. Naakit ang mga kunichiyawa dyan. Ako po. Hoy! Umiinom sila ng... Gatas yan, te. Ako po. Nasabaw na ata sila. Nire-recruit Kinakabahan ako. Dito YouTube wala ito ibig sabihin Mga ano to. MNL48 ito. Batang may laban. Secret lang. Nasaan si Colleen? Yun ang gusto ko makita. Ano, iinom mo si ate si FB Live. Takbo kayo ng 10 Malacanang. Joke lang. Baby, ayun, may nagmalakanyang na agad. Hala ka. Uy, joke lang po yun. Ayan na, Ang tamis! Baka magka-germs ako. Ay. Naglipat-lipat na sila ng laway. Sela daw, sela din. Amoy laway eh. Pinunasan ko ng tissue. Ba't kami? Ayan na. Yun din sinabi niya sa akin. Yuri intensifies. Mga takot sa laway. Paano dumede ang mayaman? Wait lang, wala pang Malacanang. Paano dumede? Ang mga lalaki. Minutes na. Ako. Mall show na po kami. Bye-bye. Yes, please. Wala nang- Sige, tama na to kasi. So, maraming salamat diba? Mga memes na ayaw ni nanay. Wala to. Wag ka pumunta sa kwarto. Wala po nangyayari. Nagdadasal po kami lahat. Kung Mark, Nico. Buti pa tayo ito ginagawa natin pag live tayo, diba? Mga pampamilya at mababait po ang mga lalaki. Sunod. Hindi alam ni Junior kung ano mararamdaman niya. Hindi ito yung Colleen na hinihingi ko, pero okay lang, wala problema. Wag ka pumasok, wag mo to tignan. Ryan Zachary pa rin. Ching ching. Espadahan.
Pro Akabanen, mamatay din naman. Sinabi mo talaga to ni Tita Ivana. Diba? At least, pag namatay ka, chicks ka pa din. Iba nga, di pa namamatay, mukha nang na-embalsa mo. From Panginoo, Makahiya Sound. Okay, tama na. Mga konnichiwa, leche. Walang ibig sabihin yun. Nanonood lang ako, nahan ng video. Leche, hindi kita pinalakinggan yan. From Justin. Okay, tilapia. Nako, ito yung susunod sa Tupperware na hindi mo inuwi. Pag ganyan, hindi mainit yung mantika mo. Nako, kailangan mainit na mainit para di siya dumikit, diba? Ay! Katahimikan! Sunod! Kasama ba to sa SEA Games? Nako! Ho, ho, ho! Ayoko na papamilya po kami channel. Talagyan yung tingin sa akin dito, YouTube. Sunod! Wag mong tignan, wag. Mga saktong timing na nakuha. Pag ganyan marami kayong oras, sisip-siping kita mamaya. Sunod! From Andre Rulan. Being a little brother is so... Konnichiwa na pa. So, para makahiya. Yan. Kanina nanay. Ito, lagot ka sa tatay mo. Hindi ako makanood ng karera, anak. Huwag ka na manood niyan. From mabahong sapatos, umiisa. Ba't nilalabas mo nga naman? Pag ano ba umiiwas yung mga nuno? Hindi ka naman niya kayang pigilan di ba? Kasi pagkatapos ka na daw niya susumpaan. So, paano umiiwas kaya sila o hindi na? Sunod, yung magiinuman kayo kasama si Crush. Nay! Wag mo paluin, wag! Wala ibig sabihin yan! Maganda rito, babae yung nag-post nito. So, the irony is rich. From 2.0 wholesome meme posting. Okay lang si Ba ang pumasok sa kwarto. Wag lang si Tito! Naku po, memory houses. Ayoko na maalala. Sunod! Bastos ka! Ginigigit mo ako! Hindi mo, umalis ka! Alis! From I'm Sad. PC5. Hoy! Huli kayo! Lagot kayo! Kung hindi sa nanay mo, lagot ka! Kaya ang tamang iwas sa nanay, di ba? Mag-com shop ka. From Yeshiboy na Dul. Yan ako, palo ka! Bawal yan, okay? Si Tita Ivana lang, ha? Bawal yung kapatid niya. Mga hayop kayo. Pampamilya po kami channel. Ako, alawit. Itago nyo ang inyong mga alawit, ha? Hindi nyo pwede ilabas yan. Pampamilya kami channel, please. Huwag nyo kami... Tito YouTube, huwag nyo kami kukulong. From Gabap. Ivana Alawi posting na po ang aming Reddit, leche. Sige, meron pan-tissue na ko po. It all interconnect to the Lawit Alawi zones. Boom! Okay na yan ang sumilip, di ba? Wag lang yung isa. Dito YouTube, ha? Pag ito dinemonetize mo, sexist ka kay Tita Ivana. Ha? Alam mo ha, huling-huli na kita. Alam ko na galawan nyo, Tito YouTube. So, is this bobong walang pangarap sa buhay? Mismo. Okay, so mga ayaw na mag-aral dyan, sa mga wala lang patutunguhan sa buhay, yan ang unahin nyo, di ba? Buti pa si Kuya kanina, di ba? Nasa labas siya, nakatingin lang. Hindi siya willing mag-absent. Dadaan lang siya, di ba? Onting suksok, tas alis na. Ganun dapat. Maraming salamat, John Mark. From Timothy. No, wag nyo tignan, mga pinakamamahal kong cancer. Okay, magdasal po tayo ng mabuti. Ayan, ito na, mga ipinagbabawal na laro ng SEA Games. Diba, kung alam nyo ibig sabihin na intercourse, alam nyo na ibig sabihin dyan. Maraming salamat. Sunod, alam nyo na paano makascore. It all interconnects. At sakto, kailangan nyo na rin magdasal sa mga pinag-send nyo sa aking mga imahe. Diba, ma? Tama. Sunod. Okay, ayoko na. Tingnan na natin. Kadiri kayo, mga hayop kayo. Young Latina riding a big... Okay. Okay, tigil na natin ito dahil gusto kong mag-monetize. So, sana nailabas nyo ang inyong mga init sa katawan dahil tapos na Nobyembre. Kasi tsala ko nga medyo natagalan dahil daming mga ibang nangyari, di ba? So, huwag nyo kalimutan bumili na ating mga merch sa description. Nandun to. Di ko lang kung meron pang stock. Check nyo na lang. Tsaka yung jacket. So, doon tatapos na ating mga memes o mga imahe, mga video na ipinagbabawal ng nanay mo. Video tayo like, share sa mga tuyot nyong friends at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paul! Ouch!
Bakit ayaw nyo akong kumikita, ha?